Hi guys! Welcome back to my channel and it's me again, Ivy. So maraming salamat guys sa patuloy na panonood. At kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to click the subscribe button. Idamay mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So guys, for today's video, ito po yung ating gagawin. So narito po yung ilan sa mga ingredients natin. Hindi ko na po nilagay lahat dito sa camera kasi nga hindi po siya kasya. Pero maya maya guys, papakita ko sa inyo isa-isa yon. So with these ingredients guys, gagawa tayo ng Chicken Macaroni Salad. So yun guys, papakita natin sa inyo kung paano siya gawin at yung mga ingredients niya. So kung gusto nyo malaman guys, keep on watching.
Okay, so ito na nga guys, tapos na po ang ating chicken macaroni salad. So ayan, tingnan nyo guys, napaka-creamy niya, and then ang meaty, kasi nga meron tayong ham, meron din tayo ng chicken. So ang dami ng chicken na nilagay natin. Yan, napakasarap niya guys, tapos ang cheesy niya din. So ito guys, hindi kayo magsisisi kapag tinry nyo to. As in, kalasa niya po guys, yung sa tropical hot na macaroni salad. Ayan, so yun yung mga nagawa natin guys. Sobrang sarap niyan. So sana i-try nyo din guys. Ayan, sobrang simple lang ng recipe niya guys, napakadaling sundan, napakadaling gawin guys. So pwede nyo gawin sa bahay nyo. So pwedeng pangkain to guys, pwede din po itong pang business. Ipapakita ko po sa inyo at the end of this video or this clip kung ano yung mga costing guys, or yung costing ng recipe na to guys. So nandun kung magkano yung mga ingredients, and then yung total nun. Nandun din guys yung ating mga yield, kung ilan yung na-yield guys, at saka yung SRP. So yun, kaya sundan nyo guys hanggang sa at the end of this video. So yun lang guys, sana may natutunan ulit kayo sa video natin na to. At thank you again for supporting this channel. At kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo nang kakalimutan na i-click ang subscribe button, pati ang bell button para lagi kang updated sa mga videos na kagaya nito. And you can always like, comment, and share this video guys. So yun lang, and thank you, bye!